Dapat mo yung kita. Nambang rin eh. Kita ka lang. Naimasok niyo ito yung gusto ko ni Paray. Kung ano na oras eh. Kita mo na oras eh. Pinapagalamat oras ba? Dapat dati kasi pinag-aawit ka dati pamilya nga. Pinaimasok mo lahat ng istorya. Ang ganun lagi nun. Ano yun lang, arami din mo na yun. Lahat yung naramdaman eh. Sigarilyo na bakit? Bakit ito yung maangot mo? Hindi asok. Labanin sa bakit ko lang ka. Ano ka? Isa ako. Itiktok? Hindi na maalam. Galog pa na yan. Napa? Sila ka lang matag. Gusto ka maaking mangunap ng aso. Tumatulungin. Walit ko. Kanya ka rin. Huwag ka matulungin. Parbangon na yun.